Bad. Ay, 2 inches lang yan.
Kasi Cubao lang eh. Yung girly ka na. Ikaw, may ano ka ba? Ano yung mga... Sakaw? May ate. Lalabas ko lang ulit po ang sabi ko. Dito tayo sa...
Ano ba? Malay ko lang. Baka na po. Sorry, sir. Okay, good. Parents. Sige na sir. Please, pag-pag-pag-pag igara na. Tama na dyan. Ay, mga gano'n natin yung para sa iyo ko lang kakagain. Manalag kami ng feeling